Sa kudahan nga ti surat, di pagkayam tayo Carlo nga napoluan, upay. Dear Manong Nemi. Maiayo ak kamang buybuya Manong Nemi dagiti nakalalapsat na bunga nga mulak nga natayang itibangbang kaget. Nukas kasanulaeng Manong Nemi kita may agpuros mabalinton tag-harvest. May met Manong Nemi masadeg dati kadwak nga signal makikoperer ka basit aya nagpukaw ti signal. Sige tuloy tayo. May met Manong Nemi ni Mang Julio nga padak na nagmula. Nagkaabay kam lang Manong. Medyo nalawlaw basit kanyak. Ngamitisuna. Ay! Carlo! Mang Julio. Ay, po, na itilaing tangag mula na ya. Uy, ngarot Mang Julio. Malinan! Gara ka, tapataklon na pala na duma. Hamot nga malabas na kita na duma. Opo, na ya. Nang naruna kita mula ng sili. Tarong. Opo, pariya. Opo, mabalinan. Mabalinan ti mga raman ha. Sidaan tayo. Una. Ito na ti pa. Panagburas mo. Kaya naggadanda na naman. Naggadanda naman ito nagmula, di ba? Naggadanda nga nagbunubon. Naggadanda nga nagmula. Iso nga kita mo kiti. Kasi may masa lang nga tao ti nagmula. Awan ti paati ko kadakwada. Opo. Nakasalitam ka rin ha, Carlo. Gusto na rin kita komersyanteng umay mangangkat. Kita mo itla dati basta pakamok tulat tayo dan, eksakto ida. Ito no hindi pa nagburas tayo. Gidandan, dam na mga pinsan, kasla magpiyastaan. Siyempre, adumat na kita umay tumulong nagburas, matandanan naman. Pumayat na kayo. Mayat na kayo. Nukas to lang akit ti pintas ti mula nga maharbas akit matarimaan ko doon di balay mi. Baga mangulyo ta da balay yon. Family house mi na jay. Kabut siyak ti karindan na ni nanang. Ta kami kada kiti anak ko kinti asawat. Yung family house mi na jay. Isot ti pangiran ta ke. Ito paglakwak. Pa-renovate ko na balay mi. Kita no kas tagtudo kita do dagtedted. Nagbagyo kita kakaasik kami nga ko. Aglinglingin ko. Kasi ka, ito na naman ti parang ipatagdira mo ti balay mo. Kita, no lakit at lagas kasa tama no. Dan tumatan balay mi kini Agnes gasawa. Wala. Agtulak sa karon, dito ka no. Itong itong Domingo. Sige. Talupin nga rin daw. Apagpagisunto. Intong Domingo, agpiyastan to dito nga banda ti pagbangkagan, ti kaado nga umayagburas. Ken ti kaado, di kiti umayagangkat ka di kiti mula tanga nateng. Intong Domingo. Ngem kamalman na Manong Nemi, bigla matin nga naglangag. Langad-lang da talakay. Gagangay data ti tiyempo. Nalangab. Awang ka ti matlabag yun, ha? Aglindigag matiradyo, matibat pa namag na nga dumti nga bagyo. Numampay pa nagbabagyo. At dan na tuwa nga limabas nga bagyo. Pag-isumat, sutrukyo nga pa nagmula. Awan pa yung limasad nga bagyo, kabayatan nga di makadakil di kiti mula. Nukas-kasal na lang bakit. Dahil pagdakwan ta, makakatang tanton ti materialis, tamang ipatak diratan di balay. Tadi kas-kasera kas ito, karig dobi. Wala. Manong Nemi, biglakid din, nga di makas ti panawin iti kabigatan na. Ngim okay mo pa lang. Angin mo pa lang sa madong matudo. Ngem kadede nga nagpatnag Manong Nemi iti Sabado parmek ti bayakabak na Manong Nemi. Nay, awanan di kiti mula tayo.
Itay ko mamalim, may nagburas tayo. Abote ka mga rot nga. Dumting ti kwa. Napigsa tutudo. Awamat bagyo natin napigsa tutudo. Nagdagsentisan na ay kumano. Kahit ko tirumwar. Saro ko sa kumamanong na imi titudo. Nagarot ti aramidek. Inakagburas nga sisyak. Daman maburas ko. Agim, dumakkel ton ti danom. Iti bangkag. Mamuna ta nalungog. Sus. Inaybak ti asawa. Oh my God. Papananta. Rumuarta. Nakabigpig sa tuto. Nalaylayusan di kalsada. Baka adali man ti. Danom sa jay bangkag. Ta medyo nababasa jay. Nalungog nga ron. Iso ka na damag. Awanan di kiti mula. Awanan di kiti bunga. Di kiti mula tayo nga. Awanan. Lakay sang kagsangit akasta. Kasasin no kumatisahan nga makasakit. Alaman. Naggasgastusak. Nagbanbanugan tayo. Manamna mga kabigatan na kumagat maapit. Umaya di kiti komersyente. Umaya di kiti tulong ang makipagburas. Kwarta na. Laging bato pa. Abo, namitin na ito nga tiyempo. Di na ko maimpakdaan. Ngagburas kayon, gabot aglayos intong Domingo ko na ko maapay. Gusto na lakay. Gusto na. Apaw na imitin. Apaw na imitin. Nagasgasa. Kabigatan na manunemi nakadakdaktil ti danom. Nga nang lapunos kadagiti mula mi nga nateng manunemi ti bangka. No kasano ti pa nagmurmuryot ko manunemi maspay kini Mang Julio. Pagsawsawan na pa yun ni Apo Diyos manunemi. Kastaw na tiriyaw na. Anawaan mo at manunemi ni baka na. Ni Melda na asawa na. Kastamad ka ni nanang na. Kitsiyak manun. Nung nga tayo na agkurimas. Nalungsutan na. Nagitibuog. Sabi ako, mamit no saan ka na dahil ka namin pinsan. Nagitinateng. No agpaot na ito danom. Saan nga maiskasan nga dagos. Ang pulos ni mabati. Oy, Diyos ko, haya, payakastoy. Apay. Makadismaya man rin. Makaupay. Dadya nalawag na term nga maarama. Makaupay. Kasta lang tibihag. Mangangkan. Carlo, mangangkan. Tsak pa yun makapangpangan. Namnamahik. Dakila kwarta maiggaman tayo. Nga saan lang ang maminsan ag-harvest tayo. Tamambalin tayo ag-harvest every 3 days. Stunan. Alahan, mangangkan. Kumit ngamin tang, mangan kayo. Sige, mangan tayo. Ala, arti mabalin. Iarik talatan ka talagang nagmula tayo, kat harvestan tayo kuman, ngam natakaw. Sada pala tinatahal, di mula. Ay, biyag. Baliwan tayo manin natin bumangon. Baliwan tayo manin na nagmula. Manong nemi, idi mo esanan tibang bangkakin mi. Kat mabalin manin nga trakturin. Kinasaritak ni Mang Julio manong nemi tapno. Agad kami manin nga patraktor. Numano, ibayadan tunggal may sa kada kami. Bigat isubayatan mi.
Napanag di balay da manong name. Di bagat natanda. Ni Mang Julio, Melda. Kasapang harimuar. Nana, dak. Ay, gayam, kanlaw. Yalag di gasgasat tayo na ya. Huwag nga rin na. Namnamain mi nga na paglakwam mi ko makaragit ay mulan ni Julio nga natag. Palagdaan mi dati balay. Amo mi di kami pisat to no? Apo. Kas taon nga tagtag. Kit iso ko mati obran ani Mang Julio. Nga kita na di kita water mabanang kantibul kasil. Awan, o paigatangan Bagdadamay sa kwarto nga sa nga tunted, siya kami titipon na. Nagat. Kani, baka yung tunlawas nagtudo tuman eh. Halakin nga na pigsa tudo na okay lang. Yung talagang heavy rain sa kunada nga, paglayusan na kita, malaylayo sakit talagang mali. Kanya iti bagam kini Julio, Barok. No anak ko na agadang kami man ng agpa-traktor. So mati magbagkaking kuha na itahe. Carlo, kasahan na kayatin eh. Hana? Hana kayatin? Ti? Hana kayatin tagbangka? Ni? Abay man. Naupay nga ron. O sa sarbina ko na. Agasin man kami na dyan, nakadabanog tayohan. Naging sagana, ya, gastos, palagpatraktor, negatang ti organic fertilizer, negatang ti pinagpasuyot, ya, pinagtandan tayo kadagat tayo, nagtimulong nga nagmula, pinagtandan tayo kadagat timulong nga nagsibog, at di mo nagtutoy din, at masapo lang masibugan. Harbasan tayo kumana nga, ya po, Diyos ko. Asinot saan nga maupay. Kinabundong na Melda kat deta matimo na nariknak na upayak. Gagang ilang deta. Try and try. Padasan di manin. Magigasang-gasat tayo. Gasang-gasat lang deta. Ano tayo muyo? Baka no matsambaan tayo kita talagang agkakwarta tayo. Pakasarakan kong kuha na yata. Inakasarita. Nasarakak ni Mang Julio manong nemi kaduana tidua nga kasada rami mutlaing madamadang nagiinom iti maysa nga tersena. Ay, Carlo! Ay, Mang Julio, maganda na, minum tayo. Ampay nga oras para kanya. Uminom makman ng katay di sardam, di puro nga mga anak. Yung nabayagan, Jack, nakainom ti arak. Hello, inuwag na. Ang liliwaan ti puro problema. Amam saklag katawa no nakainom ako na. Ngayon no sa anak nakainom, malagip ko man ti jablo nga tudo nga layos. Nang dadail ti anak. Ay, sungarad nga mahayak manong tawa. No kayat mo, agidan naman nga agpa-traktor. Diya kayat. Apay met? Kawanan? Upayak nga rugan. Mapukawan tinamnama, gasang-gasat ti amin. Dadataong mga kalkalikagom ti panagbiag, pamatoodan ti kwarta, damot buisit nga panahon. Nyakit nga hindi ata nga panahon. Di na ko may pakala, yung kagbura sa yung katnay, agtudo yung tunok ka, kat malayos niya, kahit natin yun, pag nagmulaan nyo na tayo, anong harap na, hanggang makikidan, di akong kaya tagbangkan. Sumapulak langin sa baling nga pagtaodan ti kwarta. Kaya, sayang matiwangwang. No kaya't mo, bangka gamaminan. Raman di kukwa. Mangtad kan tula tamat na, para kwa na. Agabang kan tula basit. Sigurado ka man, uy, tawalin ka ako, kaya tagbangkan. Hala, ang titulag sa kupag nga rin din, panakabagim ta, kagigadan nga kwa, patraktor ko, mula akmanin. Bari lumakatsamba akto.
Kasta nga ron tinabasamak manong nemi pinatraktor ko. Magtanda pagtandaan ti traktor manong nemi. O isurat mo bakit? Ti, surat mo, i-record mo. Dato ti kwa. Dato nga balor ti kwa. Surat mo ang panagpatraktor. Mapanak ko gumatang ti similya. Agbunubun ka, wano gumatang ka dahi na alpasin. Agbunubun, na dapat ti similya na katangag. Lap na likas na kat matraktor ton. Yan, bingi-bingayik ton. Lap na likas na kat saan na kamarigatan nga agsibog. Plat by plat. Sila tararami nagmat lang. Tumulong ang lahay. Katumat lang Kat no jak magabanan. Makayab to ti ore doa tapno datandanan tatapno sandang nga marigatan. Balbali yung manong nemi nga nagmula kami nalawlawan at sinakupkot raman te kukuan ni manang Julio. Kaya sumhalog kami nga masapay ti asawak at dadua kadwami manong nemi tandanan mi tinaldaw. Diya kami payen taltalon manong nemi nga mangan daw may mangbalon ka na kami. Eta malpaspanangan nagpalpa kam labiit manen. Aging ka na mula aminin manong nemi. Dahil naman sibog. Tao matudo. Ita ko magagtudo ka. Yung saan ko kumakaan na bigsa. At naman nagitugon daw yung manong nemi itudo na at kalkalayangan na. Wow. Libre sibog. Aging ka manong nemi nga nagbuno-bunak. Nagabuno-ak. Dahil naman kaya si Maruno. May gupo dang nagsabong. Dahil paso yun. Maroon na gastusin. Adun. At nalawang aron. Ay, Carlo. Kat nukas pagarigan, tag-harvest tayo manang magtudo ag layos. Anang tuhan na. Ay, jak tumatan kayat. Ana? Numaminsampay nga malugyak. Jak tun kayat. Kas lama-lama iran-rantang nga once agapit kang isumat ti panaglayos na. Manggapudan ngagbunga dumakdak kailan manong nemi dagiti bunga da. Nagburasak manong nemi ti pamakbetin may sang pamakbetin pakbet. Ala, dagito ay dagiti mo bunga na lakay. Makaya ayo man Kumusta nga tato weather? Kaya ni Mang Julio, anak ko na. Kaya bayagan na jak nakita. Inagtukit ko Pasyari na sunat Umaydan tumitla tumulong agburas. Napa nakitibalay da manong nemi ni manan Imelda nga asawa na itinadanon ko. Agmurmuryot. Abay Melda. Ay, si kagayam Carlo. Sabi kasla kutong ka. Mas stressak. Depression ka da. Stress. Tapay. Gabuti aramid ni lakay ko. Ay daramid na. Manipo di naupay ti panagmula na. Kanina dahil nga natin. Baka igaman ti kwarta. Nagpaiso. Pasaray mga abak. Ngayon kaadwan na ama-abak. Ano ba na? Susugal da. Ano? Nagbalin ng problema ti asawa. Manipod ka rin pa nakaupay na. Nagpeso nga mga abak, pit-pit-patan naman lang sa kwarta natin. So naman yung tisugal na. Nagbali na ng suwador kan mamartik na asawa, Carlo. Gabulayin ka na dyan na pasamak. Abay na masapol mo. Kaya pakamok kumaang intong bigatang at mabali ng tag-harvest. Mayat ka din. Nabayagan jak nagpasyari na bangkang. Umaykan to kiti ori umaykata. Tayo ka magnatang ti siday niyo. Nabayag pa kiti. Tsaka nakaraman ti natin. Anong oras si sidayo lahat saan nga ikan? Karne. Puro utang. Ibag nadagdagun taway nga matmaturog ti asawa kat ilibas kat mangalad di kwartahan. Problema pa kita anak ko, diba? Usarid na nga, basa.
Napiyagan ka, Carlo. Saan ka nga naupay? Bakit balabaliwang nga lukuyin tirik na ani lakay mo. Malda. Tapno subyanan ng tumitlahay. Barbarin no maayon to no umapal tumanin no kusta nga agar basta. Intumigan datay to amin. Ay bam to ni nana. Kaya na balag puros. Alawala. Kaya no umay ni Mang Julio agad na siya. Kabigatan na manong name nasapa kami nga si Malo. Wow, nagpintas ti tiyempo. Ano pintasan tayo ba si tatag buras, ya? Tapos sa nga magperdi, di kita ko sumarsarunong ka dumakil bunga. At damaten di kiti kumarsyante manong name. Etan, sardeng kon tinagburas, sudalatan. Nagumunga kon manong name, pinaglalasing ko, sili, tarong, parya, okra, sitaw. Ganda dumapay manong. Kaya akong tinagkilo. Yan. Adamat kilo titunggal komersyante. Ori dala 5 manong. Dapayan di kitilugan na. Po nakachamba ka, Carlo. Agad. Supapak di pa nakadadail ni Daminsan. Kalpasan lang ti. 3 nga bulan. Ne? Dagos nga nagmulakit. Ne? Harvest. Anak kailan manong name tinaglakwak. Inlasing ko tipan nakabagi manong name ni Mang Julio. Malam manong name hindi umay ni Mang Julio. Carlo! Ay, Mang Julio. Nakanjambakan sa. Dati manong ni, panakabagi. Kasano tibingay? Kaya pinagkapat ko. Abay nga upat. Di daga. Di gastos. Siyak. Ken, di kita ko. Duwakam kini bakit. Kasano katakal niya pagkapat na. Dati mo nang wow! Nakalan! Ken nakukom kumaamin di adadang atakil. Maminsan lang na ito nga harvest. Minsan lang harvest. Haka ko mga upay. Mang Julio. Ito no, marpak na kitimulak hindi panakabagim. Sikan doon, sumublat nga agbula. Ay, sikalatan. Basta kanaklagid, panakabingay ko, manay na ito eh. Agad mayat ngam takdakil ko manatap noan ma-renovate yung balayo kita datat problema ni nanang mo kahit kinibaka mo. Alis to nung nag-isugal na ito. Ag times 10. Ang Julio, awang pwede bimaknang nagsugal. Laglagi pandita. Tilang bumakbak ng kadagid agpaspasugal. Kaya, ngayon no, sikat agsugal ka, hanggang sikat agpaspasugal, maabag ka maabag. Sa irapi mo pa iti arak. So, adot kimuto nga mo. Ay, okay lang. Dati pag-enjoy at naisot, aramidag. Baka babae ka pa yan. Nadamayat dito, nandaroon na kadagit ipadak kasugator nga babae agad. Ipasulim, yagyagam. Kasta. Apikit kami nga, awan timang tiliw ka na kayo. Ay, kaduami mat na kita ko Damat umaw-awat titong. Okay na, di kita lang agpagpasugal, agpapatong iti sumaysayat, ng takay nagsusugal. Mangabak kay man, maminsan, maminado kay mabak. Bayat. Sige, inakaroon din. Kanto naman yung panag-harvest mo. Kalpasan siguro talungal daw. Umayak daw na yun. Yung santo akas na katakil na. Abay, siyempre, bumasbasit at ibunga. Damo may kadwa kasi dyan. Kalawan, basta da. Namintalo kami nga nag-harvest man. Adon lakay. Mabalintan ti gumatang ti materyales. Oreta damat din pagdiswan ti balay tayo. Sige. Sasaritak to nga din ni engineer. Tang isulat na ti bang kontrata.
Umanay nga ta. Dikat no, di umanay agad. Dan tumanit nan, ag nating tumot manan. Kwa, turay kita hamot nga sublatin ni Mang Julio di ko kanan. Dikat nalawa, dikat abot na nalawa, takdak lumot lang, makwartahan tayo. Kat kasta nga ron, tinapasamak manong nemi may patakderen tibalay. Katas ng vegetables. Po, mayat man. Carlo, Barok, tata. Kaya, gabot ang pabalay ka, kada kami nga ka-istambay nga akong pagtrabahoan na, di at pagtrabahoan may. Kaya una. Iba yan. Ano ako mo tagpatakder, o patrabaho, para ka-istambay ni karpintero, ni mason. Kaya kita po, mayat na to, nalawa. Kalkalingan na, ano? Baka Toy Story, medyo, andan to ka, isagana lang. Baka no, kasapulan to nga ang Toy Story. Muna kita, nababatian na eh. Medyo nga to tayo Nung kasitagat tayo. No, sumrik ka, medyo sumalog ka kasi ay. Abo na sumalog, sumangat ka. Suot ko na kininchining, huwag ko na. Sapulan lang kami tayo nga gabor. Hanga bali ang gabor ka, nga tayo to layusin ka. Anong name at darigiti gundaway nga umay ni Imelda? Carlo? Oh, Melda. Pautang ka man tiwar tayo. Kaya na. At dalagin di. No may madama ka mga papabalay. Mabalay man ka na pautang. Natang. Ore madamat man naggastos mo. Kumusta yun mga Julio? Awan. Talaga nga, naigamar kang kuhanan ti sukal. Nakakutkutong mo yan. At ano niya, susukal na, puyat na, aginom na. Ado nga pang mabagami ka ni katugangak yan talaga. Naadikin sukal. Patulungak pa ka na kapitan. Tamaisar din kumanata nga pagsusugalan. Yung maumat ni maramidan ni kapitan. Gamot adamat na nga itong protector na kita nagsusukal. Gamot adu dagat siyempre. Adu titong. Nadidaan mo nga na di kwartada nagsusukal kat mapanamin titong. Una, mapaniti arak. Mapaniti titong. Mapampay ti babae. Tamay. Ada kabit nila kay mo. Kasla ni pagbagada. Pada naman lang susukal. Alala. Di mo nata sardiyan. Hanggang maupay. Sardiyan nga hamo sardiyan ka. Bagbagaan. Awanit. Tidanggan na. Naadi ka. Kasla kayot ko pa din. Di ano. Di bumalas. Ano nga bumalas ka magbaga? Di na kadikorsonada, Carlo. Tala bagbagam. O bubingak yung nila. Bakit mo eh? Iso na lang tayong mabaybayak matibagik. Nabayagan. Nabayagan nga saan ka mo nagtaid na iti asawak. Awan samat kaduam. Kadaanan ko manuang kaduak. Napanakitsanda ni Agnes ng asawa. Adamat eskwela na kitalungan na kami. Awan kaduak ka talaga. Imbas mo utangin di kwartang edad mo. Paragsakan nak. Agragsak tang ano kaligdigos ko. Melda, no. Saan nakasulisugan ng asta? Nalimpyo ti panunod ko. Sikat saan nga nalumpyo ti panunod na. Dinakaligayan. Ipagpakita ko di barukong ko. Nalaplapsat ti asawa kim ka. Kinuring ang tanalapsat ka.
Mabigla nga, inak mga nati kasapulam. Kinunak manong nemi kat siyempre kak iti kwarto, jak napupuutang na sinurot taggahim tigaga. Kat inarakop nak, Melda, awan titid ko keng ka, no dinaksartingan. Mawawag, painuman nak, orisang kamamang titibayad ko. Ti sa kasapulak kat panakawaw ko. Kasapula. Ngayon saan ko kasapulan? Inuwadag ko man. Sa ako inalang tiwalid ko, kitirimuhan ako dito silid, dream mo rin metasim mo. Madumasapol mo. Ti masapol ko, ti panang paragsak mo kanya. Melda, kasya lang nga rodan ti mas pasama kiti asawam sa kabal agaramin ti kasta. Makaupay nga ron eh. Saan ka nga maupay? Hanggang mapukawan tinamnama. Kumpet ka kinihapo Diyos. Panubok amin ni Apo Diyos na gito'y. Saan tayo nga maupay? Nung subukan na tayo ni Apo Diyos, lumaban tayo. Labanan tayo na giti. Sulisog, labanan tayo na giti panubok. Susuotin na tayo ng Apo Diyos. Kasi talaga nila kayo mo. Saan nga limaban? Agbisbisyo itan. Agbasbasol kin na po Diyos. Kat natulado mat iso na, ano na pagtungpalan nyo? Ano pagtungpalan di pamilya nyo? Agamanak. Agamanak, Carlo. Tataan na ka tinutupan. Hanggang mapapan sa baling at tao, ang mga ano namang tutupkan ka. Ha? O ano ito'y kwartang? 5,000. Ininutin mo. Paay mo kadagit anak mo, di pa nagbasda. Alam mo lang, ilistan to utang ko na ito eh. Tulong ko. Agyaman na ka lang. Nakasesayat ka. Imanawan man. Nakalalisto ko ma. Ang nas, dahil simbang mati panunod ko. Tiyak kayat, ti makaaramid ti nakkalabasol iti Diyos. Tiyak kayat asaktan ti asawa. Tiyak kayat mga maawan ti respeto kanyak di kitanak ko. Aging ga manong nemi nga nadamag mi nga inyuspital da ni Mang Julio. Ninanabikid manong nemi nga inana ti may dito balay. Malmalpas idin ti balay mi manong nemi. Tilayin pa nakaisagananan kat dati gastusin minto para ti house blessings kat umakaramton manong nemi. Isubrimonten ti baro nga balay mi. Nakagayam na. Ay na. Dadamag mo ka din nga da hospital ni Julio anak ko, baro. Damang ko nga ron. Aba na ano? Kada di ka ron panagpuypuyat kada panagin inom na. Maliwayan na pa yung timangan, kapag panagsusugal na. No, apikit nga min data nga sugal. Mati marami doon ni Kapitan, dapat na giti adating ato nga mang protector kada kuhada nga umawawat itong. Mapante ko mangharod ang kipulong kuma, iti sa balingan lugar. Banyo na. Pumanunotak to. Umasidagak to, ti tao makatulong ka na tayo. Gabo ka na kita kapag susugalan agad. Ado na kita pamilya nga. Agsagsaga pa. Gabo ta ka adon na nga inna kanda amma. Di kita agsusugal sa diyan. Huwag nga ron. Arti masaplo yung tanan na. Ay amok nga naggastos kayo. Nagpatakdir kayo ti balay. Yung barbarin ko naknuad ta ko ma. Di ko mang mail dati umahing yung isumat nakabantay sa ospital. So siya akong di maon na. Nabimpinas ba nung takit imay nana? Taapay. Adado itad mo na ko ha. Nung sakti umay. Nanawit. Ala. Manot masapol yun. No, manudita na kat isulatan.
gastusin mi ko man ito para ti pa naka house blessing. Para ti pa naka blessing ti walay mi ang sige. Para man lang kini Mang Julio. Kini Melda. Sige. Nang tedak man nun nimi ti 5,000. No, da kurang nang tunana. O masadag kayo tulatang. Babay. Amo yung no, naasi ka ti padam nga tao. Ala dumati. Sumagbay nga blessings. Kada kayo. Huwag nga ron. Kat nakabimbinas di kiti mo ulam. Nabayag mo nga pagapitan. San tumanin. Limawan sa payin. Limawan at adamat di kitay dagang. Kaya damat nga pakinabangan ti dagada. Raman ko binangkag. So, ay mano. No ado. Umadumat ti kwarta. Ay, no saan ko mga naupay ti anak mi. Kita. Tinulad na ka kuma. Simabay kumakin ka. Ako mamatagastat mapaspasamak. Nabayag kumamit din na naparinobate na di balay mi. Nga nagtuto ka nagtadtad na po apo. Alawin kayo na tama sapul na kwarta. Na sige nga rin ako. Thank you bro. Kinasayaat mo. Ini maamuan manong nimi ti asawak. Ngayon may damanin imutang. Ala, no, dan to pagbayad dagit sa to pagbayad. Barengan, nagdakaman ni Mang Julio. Amo ko marikrigata bakit nasaan kan nga inura nga nagdesisyon. Oo, mahawatan ka. Among mat sa ti kwartata ti. Madlaw ko nga rin nga no, naasi ka iti padam nga tao. Kakasyan na kamot ni Apo Diyos. Ti pagpindasan na, nasalun at tayo nga sang kapamilya. Kaya nagtapayon balay tayo. Katas ng vegetable. Nabang kumit binisita manong nemi ni Mang Julio. Idita malpasing na mabalasan ti balay. Ken pagdanaidan mo. Kumusta ka, Mang Julio? Ay, Carlo. Ano yung bagadang sakit mo? Ulcer. Ano pa? Nadupay. Ay, sardin ko na uminom. Datadbilin ti doktor. Kaya nagsigarilyo. Kang runana una ti sigarilyo. Salang sigarilyo at sardin mo. No, inom agad medyo basibasin lang. Nananay na pipinas ti sardin mo yung pinsan, Mahulyo. Kaya kang runahan ti amin. Di ba nagsugal mo? Yung tuloy-tuloy na dapat pa nagsusugal na niya. Tidala mo ang pampangutang ti panakarin. Nangato ti protector. Sino? No pulis ni Hepe. No politiko ni Mayor. Taon mo may sabat ni Mayor no ka. May nabat sumarong ka raan. Pasalamit magisugal. Ngayon, kakayat naman di kasino. Basit lang sugal digit. Sugal digit nakurapay. At kada kayo nga nagsusugal, at din bimak ng awan. Maabak ka. Yan. Papapanang artikwanta. Mapanit itong. Di ba? At aditong hanggang maksayan. Nayunan, kabayatan ng agtartarit ko. Mapahan ka na kiti protectoryo. So, harot. Alagpaimbag ka. At sabi ko mata, ito maimbagang kan, sa munto ng subsublan tigsukal. O may kata, agdanggay tanga agbangkag. Ayan ti kwarta. Awan logi. Anang awan logi. Diyan muna ka nalugi. Maminsan lang di pa nakalugi. Ado ti buenas. Hanggang kami nga maupupay, Mang Julio. Pukawon ti pa nakaupay. Tamaminsan laing deta. Mapasamak pa nakalugi. Nairan na laeng. Nakatsyempo laeng. Ala, resom tagpaimbag. Tapos na di kasta, kito may naktutulungan kat limawan na di bangkagkik. Tapos no tulungan nagbangkag, kat makabingay kamit itiya, mapagganan siya. Manong nemi at na sitkak nga kaming timidya.
Nebagak manong nemi ti may panggap ti pagsusugulan iti lugar. Amo damat gaya. Amo damat no sa sino ti protector. Manong nemi. Ngayon dain singasing na. No ti probinsya, ante makadawat iti tulong. Iti region man. Nagaramid na iti surat manong nemi nga di kiti bumarangay iti agpirma. Kada kami manong nemi tinapan ng ibuson tapno mapan iti regional office iti PNP. Aging ga iti rumwarin ni Mang Henry manong nemi saan ba't nga nagsubsubli iti pagsusugalan. Aging ga dinteng ti pa naka-raid deta nga sugalan. Manong nemi nagdinamag kinaberan pa iti kitig media. Nagaran na pa manong nemi nga dadwa a polis. Taga-regional office o naman taga-regional station manong nemi iti nag-raid. Awan tinaramidan ti hepe ti polis, awan pinaramidan ti mayor. Ngayon siyempre, naglibakan da, handaan mo. Uy, hindi ma-interview, dito na, awan amok ka na ako na yung mayor. Uri ni hepe, nagbugod. Dagay din nagsusugal manong nemi imyanda. Iti 7 hours, iti pagbaludan. Nagbuteng dan manong nemi may sangkat pa iti sugal. Di kita kalugaran mi manong nemi nagsusugal, nakalipaten ti trabaho da, nagsubli da, nagtrabaho. Ti construction, kanda dupa. Ado nagsubli man iti bangka. Ni Mang Henry manong nemi ti nagsubli ti bangka. Carlo! Ay, ano? Nasa lunat ka. Hanggang uminuman na, hanggang sigsigarin yun. Hanggang runano na eh. Hanggang nagsusugal. Awanin ti pagsusugalan. Na-raid eh. Wala muka. Si kansamit na nagpa-raid. Tapos nilikas na kita, may sumardingan na dyan. Tapos nilikas na kita, hanang problema na kita ato nga pamilya dito lugar tayo. Kailangan ka nagsubli na nga nagtrabaho. Ato pwede ka nagsubli di bangkag. Basta kanyak, subli ako. Dati pa nakabagig ba't lang nga dati akit, isot kita, kukwak. Una. Naoray kita, nalawa mo tin kanyak. Anak, mabalinan, marmar pa yan. Maori nga harvest na ito bigat. Sa ito tumalbaliw mo man eh. Kasi ano, di kita mabalin mo nga 3 months, 3 months pa lang. Tapos napagalahan. Kaya una, hindi kita na talaga narpa ka na sukata mo. Nagsubli manong nemi ni Mang Julio ti kinagagat na kinagbuwan-buenas mo, tatalagang mayat. Aging gana para renovate damit laeng manong nemi ti balay, family house da. Kat nakasta nga bagyo, wanog tudo, saanin nagtagtad. Da kami agad, okay, di balay mi manong, nakabalay kami, katas ng vegetables. Kini tama umay ni Melda manong nemi Carlo. Lumaplopsat ka, Melda. Kaya't nakarutinan. Ito lumaplopsat. Luko ka. Apay nga ipan na yan, Henry, tipan nakawaw mo. Aman. Nagdakkel din na itulong mo. Na itulong nyo. Thank you. Umay kagbayan. Nag-harvest ni Julio di Kalman. Dapat ang kwartami. Dadi mo na naalak ng 5,000. Haning. Sigurado ka. Kaya di 5,000 nga daala din nanang agad sakto pa eh. Amo pa nunutan na sigurado ka. Abay. Awan. Amo nakasaysayahat ka. Nusan ka kumanasayat? Gad naliputak ko man asawa. Nagbalinak kumamat ng dakas ng babae. So nga ron, tanong di dakas kumati na napatangam nga inasidgan, nagbalin kayo nga dakas nga doon. Thank you, Julio, ha? Dano mo tulahan ka ni Agnes, di pa kumusta? Sige nga. Okay, thank you. Nagtutuloy ti kagat mi, ti asawak manong nemi, kat nakananama, tinaranya ka masakbayan, di kita talungan nakmi, kabuta, ada na kasagana gastusan da, iti panagbasa da anton ti kolekyo.
Nagtultuloy na ta manong nemi nga agbangbang kagak pasaray ag buenasak, pasaray ag malasak, pasaray malugiak, ngem kaaduan na metlaing na saan na kamalugi. Hasta maten ganimang Hulyo manong nemi nagtultuloy maten nga naurnos na saya at napintas maten ti pamilya. Dedo nga ron ti pagkasalita manong na pandakaupay no saan nga maupay, saan maawanan tinamnama, talaga nga matungpal dahil yaman nga akalikawom tayo. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Carlo. Thank you, Carlo. Tingga pa nagsurat. Ayan.